Hi! Hello! Riyan ito ang inyong kasangga. We are back once again mga kaibigan sa ating Insider, exclusive kapihan na napapakinggan po ninyo sa pamamagitan po ng DZRJ 810 kHz and Facebook Live and streaming worldwide. Mamaya ipakikilala natin mga kaibigan ang ating media panel. Meanwhile, ang ating guest for the day, ang spokesperson and Director of Preventive Education and Community Involvement Service ng PIDEA, si Director Derek Carione. Welcome po. Magandang umaga, sir. On behalf of Director General Isidro S. La Peña, magandang araw po sa kanilang lahat. Kasama rin natin mga kaibigan, ang man of action, kahit na sa Marawi ay naroon, kahit na sa Iligan ay naroon. Ang Assistant Vice President mga kaibigan ng Community Relations Service ng Philippine Amusement and Gaming Corporation, Mr. Arnel Ignacio. Magandang umaga. And I'm very happy na ito mapag-uusapan naman ng ilan sa mga ginagawa ng PAGCOR maliban sa gaming. Ang kaya mga kaibigan ng Watcheru, simulan na natin ang ating talakayan. Alam kong pakikinabangan po natin ng gusto. Malapit na po ang isang taon ng Duterte administration. In fact, sa 24th, ang ating SONA. And malaman natin sa pamamagitan po ng PIDEA, mga kaibigan, kung nasa na po ang PIDEA in terms of achievement. And meron pa po ba kayong inahabol na figure bago po mag-State of the Nation address ang ating Pangulong Digong? So far, based on real numbers na ito pong pinamumunuan ng Presidential Communications Office, they consolidate all the data pertaining to anti-drug accomplishments. And so far, as of latest data, all law enforcement agencies have conducted a total of 63,926 anti-drug operations. We have arrested 86,935 drug personalities. So ito po importante. This is phenomenal, not just in the Philippines, but in fact, mukhang dito lang simula ito na ang mga drug personalities po ay sumusuko ng kusa sa mga otoridad. And as of latest count, it's 1,308,076 surrenderers. And of course, we have also confiscated a total of 2,440 kilograms of dangerous drugs amounting to 12.6 billion pesos. Kung maalala ho rin yung mga kaibigan, ang PIDEA po ang lead agency pagdating po sa paglaban natin sa illegal na droga. Director, alam kong no let up ang PIDEA, makalawa lamang dito po sa Nueva Ecija, mother and son involved at naulihan ng droga. At narinig ko natin mga kaibigan si DOJ Secretary Vitaliano Aguirre na sabi, balik na naman daw rito sa Bureau of Prisons ang operations na naman ng bentahan ng droga. At ngayong umagang ito mga kaibigan, iniyatin po sa huling antungan yung pamilya nito si Dexter, massacre po rito sa Del Monte, Bulacan. Nakalulungkot po ang insidente yan na nangyari po. And that's drug-related pa rin po. And may kasamang alak na po. Ilang barangay na po itong nalinis natin all throughout the Philippines, Director? The target for the year 2017, based on current figures of drug affectation, kasi sir, yung degree of drug affectation natin ngayon sa buong bansa is at something like 47%. And that is about 20,000 plus barangays out of the 42,036. And ang target po natin, based on Director General La Peña's proposal of barangay drug clearing operations, is to clear 5,272 for the year 2017 as an initial. And this will be carried on for the next 3 years until finally at least, or by the 4th year, minimal na lang po yung naiiwan na drug-affected barangays. And sir, we are happy to report that as of June 20, yung latest figure natin na report from the different provinces and barangays, 3,677 or 70% of the 2017 target has already been achieved. And sir, the first documented drug-affected or drug-cleared province is Batanes. 3,677. Pero ang barangay po natin, lalahanin po natin, ha? Yes. 42,000 ang laki. And we have 81 provinces. We have 144 cities. Medyo kinakailangan siguro marathon, ano po? Yes, so sir. hindi
fast track ang isasakatuparan po natin para ma-achieve po natin dito. Ngunit lilinawin po natin na hindi naman po lahat ng 42,036 barangays are drug affected. Yeah, About okay. 20,104 are declared drug affected, and deduct from that the 3,677. So we're looking at about 16,300 Barangays. barangays. Pero, Director, paano po natin ma-assure na itong, for instance, galing na po kayo sa 3,677 na mga Yes, sir. barangays, ano po? Paano natin ma-assure na hindi bumabalik? This is why Director General La Peña is strongly advocating the implementation, honest to goodness, implementation of Barangay Drug Clearing Program as embodied in Dangerous Drugs Board Regulation number 3, series of 2017. Kung saan, sir, saad po rito yung specific activities of pre-operation, operations, and post-operation. What does this mean, sir? We have to involve ourselves in not just law enforcement, but constant house-to-house visits. We have to have advocacy campaigns, and we have to implement rehabilitation. Importante ito, sir. Yes, Rehabilitation and reintegration of Okay. all drug personalities, especially po yung mga sumuko who will be needing intervention in different levels depending on their drug dependence based on assessment by a competent DOH accredited assessor. So kung mild use, they will fall under community-based rehabilitation. Yes. For those who are under a moderate drug dependence, they will fall under outpatient facilities. And for serious or severe drug dependence, yun po yung papasok sa ating tinatawag na inpatient facilities. And the biggest of which was established in Nueva Ecija sa Palayan City, yung 10,000 bed capacity, sir, na inside Fort Magsaysay. Yan ang pinag-worry natin na itong paulit-ulit na merong mga malalakas na loob talaga, ano po? Well, sir, sabi nga po ni Director General La Peña, the drug problem cannot be addressed purely by supply reduction or taking away the sources of dangerous drugs, like the clandestine laboratories, Yeah. of which we have already dismantled 9 since the start of the Duterte administration. The latest being in Baisa, Quezon City. And then, in fact, ang dami pa dyan yung mga first time nating nakita, like the floating Shabu Laboratory in Subic. And then meron po rito yung Research and Development Laboratory sa Magalang, na kung saan ang cover story po niya ay babuyan. Okay. And then the big one in Arayat, at the foot of Mount Arayat, na kung saan makikita nyo naman po, napakalaking facility noon with about 9 distillation setups apart from yung mismong lutuan. So, in order to address the drug problem, hindi po sapat ang supply reduction lamang. We have to also address the demand for dangerous drugs. In other words, sir, we have to take away the market, because otherwise, we will be like dogs chasing our tails na kuha tayo ng supply pero meron pong tumatangkilik. Kaya kailangan, sir, dito, tama po yung approach na balanced approach of supply and demand reduction, so that while taking away the source of dangerous drugs, we also address yung mga gusto pong bumili o tumangkilik. How? By educating them through advocacy campaigns, telling them about the dangers or ill effects of dangerous drugs and its ill effects on your body, your mind, your spirit. And then, of course, its effects on the family, the community, and the whole country as well. Kumbaga, the stigma or the scourge of dangerous drugs Yes. has to be brought to the fore, and people have to be educated on, well, of course, apart from the ill effects to yourself, the consequences, the dire consequences of being involved in illegal drug activities. Next, of course, we have to address yung mga sumuko. Nabanggit po nyo kanina, Director, ang hingil po rito sa mga supplies, ano po? Yes, sir. Yung bang mga nare-recover natin lately, halimbawa, itong dating mayor ng Marawi na naulihan mismo doon sa kanyang bahay, itong si Omar Ali, Yes, o 10 million worth ng shabu. Yes, sir. Nasaan po ngayon yung mga material na yan? All pieces of confiscated drugs, sir, are in the custody of the law enforcement agencies na nakakumpiska sa kanila in their respective forensic laboratories. Okay. And then kapag yan po na-issuehan na ng a certificate of destruction ng court na may hawak or may jurisdiction sa kaso, they will be turned over to PIDEA, being the sole agency mandated to cause the destruction of these dangerous drugs. Okay. And just yesterday, sir, we're happy to report that we have destroyed about 73 kilograms of dangerous drugs in Malabon City through a DNR accredited facility. Sinunog po natin ang 134 million worth of dangerous drugs just yesterday. And this is in the presence of key witnesses from, of course, representative from the accused or their counsel,
the regional trial court that has jurisdiction over the case, prosecution, media, and NGOs. And of course, yung mga iba pang nandoon na gusto manood or masaksihan yung pagsunog ng droga. And this is to ensure and to allay any apprehensions or speculations na ito po'y kung saan-saan lang nadadala. Yes, kasi kadalasan narinig ho natin yung mga istorya po na Allegations of recycling. Oo, Yes. pero sir, ito, para lang po malaman nila na ito rin, these are the same drugs confiscated months or years ago. They are presented with the same packaging, same markings, and then in front of everyone, all the key witnesses, bago po sunugin o ilagay sa incinerator, ito po will be subjected again to testing by our chemists. So that makikita po ng lahat na these are the same drugs, whether methamphetamine or marijuana or any other drugs na nakumpiska back then. Meanwhile, kung meron po mga confrontational ang ilan natin mga enforcement agencies, ito naman kakaiba naman. Emotional naman mga kaibigan. Outreach ng PAGCOR. Itong si Kuya Arnel ay kahit na may putukan dito po sa Marawi, nakakarinig po ang mga ilan ng tunog dito sa Iligan ay no let up din. Sugod pa rin po sila at sila po ay nagdala ng mga tulong mismo sa mga victims na naroon sa evacuation centers. Correct. Sa ano yan? Sa Iligan. So, ang Soler and PAGCOR, ang Soler nagbigay sa amin ng extra 5 million with the 30 million from PAGCOR. At ito initial, nagdala kami ng mga pangangailangan nila doon. Damit, katulad ng, meron pa kaming undox. Nakakatuwa lang na kasi hindi ito yung usual na binigay lang sa kanila. The whole, yung aming buong board, nagpunta doon, led by Chairman Andrea Domingo, si Attorney Fred Lim, Rene Concordia, lahat nagpunta doon. Para lamang mayakap natin naman yung, hindi lang yung talagang basta binigay lang for the sake na meron kami maibigay. Nagsalita ron, and then ako siyempre, nakipagharutan ka sa kanila para matuwa-tuwa sila na hindi sila nag-iisa ron. People from Manila na mayroong kakayanan tumulong, nagbibigay ng puso na we are concerned, we try to understand kung ano yung sitwasyon nyo rito. Kaya yung dinala namin, pati yung nilalagay ba sa ulo para pagka makapagdasal sila. Kasi hindi pala sila makakapagdasal pag wala nun. Okay. Oo, mayroong damit, kumot, underwear, at merong pagkain at ang tubig na binigay namin malalaki. Oo, isang trailer ng tubig 'yun. At meron pang konting panggastos nabanggit po Kuya Arnel ang hinggil dito sa tubig, no? Dahil doon sa ilang mga evacuation centers dito sa Marawi, narinig namin may diarrhea at saka skin diseases na kumakalat. Pero depende yan siguro doon sa evacuation center na maganda ang sanitation. Dito naman sa napuntahan naman namin, medyo ayos naman yung kanilang kalagayan. Mga 5,000 pamilya ito. And ito, hindi ito natapos doon. May mga kasunod pa ito. Kasi meron pa kaming inalat na 30 million. And aside from the 30 million, yung binabanggit ni Presidente na 10 million. 10 million na sabi ng Pangulo, ha? Yung 10 Dinrate niya kagad. Pero reconstruction natin. Oo. Yun naman, doon yung nilalagay ng PAGCOR sa National Treasury. Meron tayong pondo ron na magagamit ng gobyerno. Doon sa bagong Bangon Marawi. PAGCOR naman sa National Treasury, 50% of our revenues goes to the National Treasury. So, pwede na magamit sa pangangailangan ng gobyerno to address the concerns. Marami na pong checkpoint dito kung yung nagkakamali. Dahil part pa rin po yan ng martial law. Paano ang atmosphere sa mga dinaanan mong yan? Ano naman, wala namang kami na-experience na nakakatakot. Actually, napakagagalang nga ng mga sundalo na sa checkpoints. Yes. Sisilip lang sila, walang ka-problema. Actually, mas mabuting ang nandun sila dahil at least yung nervyos namin medyo nabawasan. Ang isang importante rito, yung banding ninyo roon sa mismong mga naka-experience na nanggaling sa Marawi. I understand meron pang isang talagang buhos yung kanyang damdamin na ikinuwento na naglakad sila ng 7 kilometers mula rito sa Marawi alam nyo, hanggang rito sa Iligan. Marami silang ganon.
Ang maikaikwento ko lang sa inyo na medyo kakaiba rito, dito kadalasan kasi ang ating pagbibigay ng tulong parang kumisan we just go through the motion, di ba? Na para lang mabigyan. Dito hindi, we stay, we talk to them, and makipagkwentuhan, at makipagtawanan kasi kumisan kailangan na rin nila ng magkaroon ng konting biruan dahil sa sitwasyon nila, hindi na natin pa kailangan idiin kung gaano kahirap yung sitwasyon. Kaya ayan, siyempre hindi automatic na yun, may pa-selfie and in one way or another na a-appease yung kanilang experience dun sa nangyari sa Marawi. So yun, we gave them aside from the relief goods, it was a very personal relationship na iniwan namin sa kanila. Kung babalik ka sa nabanggit na area, ano ang isang priority na gusto mo pang dalhin doon? Dahil makikigan, very related po ito sa role mismo ni Mr. Arnel dahil sila po ang community relations services. Ito talaga ang focus niya, di ba? Isa sa mga kwento rito kasi hindi mo maiiwasan na they get to be emotional na akala lagi hindi mo sila mabibigyan. Government is here, kami nandito. Ano yun isang bagay na napakalaki na yung pakiramdam nila na hindi sila iniiwan ng gobyerno. So, aside from yung kasi mga material na bagay, maraming tumutulong. In fact, pag sardinas nga binigay mo, parang ano na sila tumatanggi na sila sa dami na, pwede na sila magnegosyo ng sardinas sa dami na nagbigay ng sardinas. Kaya kami nag-isip na kami ng iba. And siguro, ang isa pa, yung sa pakikipagkwentuhan sa kanila, mas marami kang malalaman kung ano yung, kasi kadalasan pag tumutulong tayo kung ano yung perspective natin nakakalimutan natin tanungin kung ano ba talaga yung isang alam ko dinala nyo ron, malong. Oo, yun dinala namin kasi gamit mismo ito kailangan nila yun ng mga sister Muslim, di ba? Kailangan nila yun. Kailangan nila. Pero kapag binabanggit po nila mga kaibigan sa pag-express ng kanilang mga problema, pagka binanggit nilang napakainit ng kanilang kinalalagyan, napakaingay ng kanilang kinalalagyan. Obviously, dahil marami sila ron, sama-sama. And matigas ang kanilang inihigan. Posible ba na pwede magdala ng... nagdala kami ng mat. Ng mat na medyo lumabot naman kahit paano, hindi ba? Para kahit paano, hindi naman diretso sa semento yung spinal column mo na balancing ganyan. Yes. Oo. So, ayan. Kaya nga nakakatuwa kasi nung tinatanggap nila yung mga dala namin, umaalis sila ganyan, tinatawag pa namin pabalik dahil meron pa. Oo, meron pa. Meron pa nga baon na yun, contribution ng aming board. Para meron naman silang kahit kung gusto lang gumastos ng konti, meron pa silang konting panggastos. Okay. Pero mga babalikan po natin si Kuya Arnel later on. Hingil po rito sa kanya experience ito. Balikan natin once again si Director. Director Carrion, nabanggit po ninyo hingil po rin sa clandestine, no? Na operations ng siyam na locations and ito bang sa loob ng Bilibid prisons yung operations dyan? Dahil kasi dati admitted na may nagluluto riyan sa loob. Merong laboratory doon sa loob. Ito ba'y nalansag na o buhay na naman? Pero bago nyo sagutin yan, standby lang ho mga kaibigan. Babalik po kami makalipas lang po ng ilang paalala. Stay tuned. Insider Exclusive will be right back. Apat na 43 taon na paglilingkod. 4 na dekada ng pagsusumika na maghatid kaalaman, impormasyon at inspirasyon sa bawat pamamayan. Mula sa hindi mabilang na mga tao sa harap at likod ng kamera na inialay ang kanilang buong puso at kakayahan. Hanggang sa pagbubukas ng isang bagong kabanata sa makabagong panahon na ating hinaharap. Nananatiling iisa ang aming hangarin na mapaglingkuran ang bayan ng buong katapatan. Ito ang PTV.
Para sa Pilipino. Para sa bayan. Do not be fooled by fake numbers. Know the real numbers. From July 1, 2016 to June 20, 2017, the Duterte administration has successfully conducted almost 64,000 anti-drug operations, arrested almost 87,000 drug personalities, assisted more than 1.3 million drug surrenders, and neutralized more than 3,000 drug personalities. To the Filipino people, I said I made promises. Ginagawa ko. I cannot do it alone. Government runs on taxes. Yan ang gasolina ng gobyerno. Without taxes, cannot do anything. Nakiusap na ako sa congressman. By and large, pati yung individual, supportahan ninyo kasi if people would realize that the money would be put into good use and really spent for the purpose for which is being envisioned to be collected, there has to be change. Sasantuhin si undercover expert Ben Tulfo. Pita, the new generation. Sa pag-asenso, dapat magnegosyo. Kung papaano, ihahatid namin sa inyo sa loob ng 30 minuto. Sa pinakabagong business show on Philippine television, ang Nego Show. The newest on the road. The latest on the trend. Don't miss out with Ron De Los Reyes. Auto Review. Welcome back to Insider Exclusive. We're back once again, mga kaibigan, sa ating Insider Exclusive Kapihane. Back to where the action is. This time, pakilala natin, mga kaibigan, ang aming ikatlong guest for the day. Isang media man din. Media person. Ha? At punong-puno tayo ng mga peers natin. Mga kasama po namin sa communications. Okay. Ang isang ito, mga kaibigan, siya po ang Assistant Vice President, Corporate Communications Department ng Philippine Amusement and Gaming Corporation ng PAGCOR, si Ms. Carmelita Twinkle Valdez. Good morning. Good morning Yes. sa inyo. Good Good morning morning sa ating po. mga tagapanood at Yes. sa mga tagapakinig. Umpisa natin kay Twinkle this time sa second round ng ating talakayan. Ano? Ms. Twinkle, alam kong kabisado mo at naka-focus naman ang iyong tanggapan dito po sa naging outcome ng Resort World Casino. Bagamat, mga kaibigan, ito po, importante ito, bagamat supposedly tapos na, aftermath, balik operations na sila. Pero nais lang ho namin malaman, mga kaibigan, at ng publiko, kung nasunod nila yung mga requirements na nire-request mismo ng PAGCOR. Bawat injured ay binigyan ng tig 500,000 pesos ng Resorts World. Yes. At ito namang mga fatalities, yung mga nasawi, binigyan ng tig 1 million. Pero ito ay assistance lang hindi ito yung kumbaga parang settlement o ano, o wag na kayong magdemanda or anything else. O hindi ganon. Talagang ang sabi sa amin ng Resorts World, ito ay tulong, assistance para dun sa mga directly affected nitong trahedyang ito. Nabanggit po ninyo ang katagang settlement. Doon po sa settlement, I understand, may request po ang PAGCOR na
dapat ay maging tailor-fit Yes, doon oo. sa demand mismo ng pamilya. Tama. Paano po yan? Oo. Halimbawa, ang isang nasawi Opo. ay merong halimbawa 2 anak o 3 anak, maliliit pa, mula sa kanilang grade school sa pag-aaral, sila ay susuportahan ng Resorts World. From grade school hanggang sa makatapos ng kolehiyo. Yun ang usapan. Yun May ang, grant sila, ha? Yes. Okay. Yun ang tiniyak sa atin ng Resorts World. At pagka-graduate ng college, sila ay i-hire pa ng Resorts World. So, kumbaga wala na sila dapat pang alalahanin doon sa kinabukasan ng mga bata o pamilya nitong mga nasawi ng dito sa trahedyang ito. Itong settlement nito, Ms. Twinkle, without prejudice doon sa kaso pong isinampa sa mga officers at saka dito sa Resort World. Kung ano man ang maging findings ng PNP or ng NBI, dalawa yan, pareho sila nag-iimbestiga. No? Kung ano man ang maging findings nila, labas doon ang itong binibigay na settlement na ito. Hindi apektado nun. Kaya meron pa rin kumbaga liability ang Resorts World dito sa nangyaring ito. Ilan po makikita sa mga text messages na tinanggap po ng inyong maglingkod? Dahil alam na tatalakayin natin ang hingil dito. I-touch natin mga kaibigan ang hingil po dito sa safety and security concern kung nag-comply ang Resorts World. To start with, lagay natin doon sa requirement na hiring ng bagong mga security. Actually, itong mga requirements, yung major requirements, 7 ito na pinagkasunduan between PAGCOR and Resorts World. Iano ko na para wala akong mamiss, unang-una, nag-hire sila ng bagong security agency at ng mga bagong security guard or experts para ma-assess itong security safety or ma-improve itong security nitong Resorts World. Ibig sabihin yung lantin wala na po? Ay, wala na po. Medyo matindi itong kinuha nilang security agency. International ito, Black Panda. Dyan, nagdagdag sila ng X-ray machines para pagpasok, madidetect mo kung ano may dala nung... Paano ho nila na-i-produce kagad yun? Yung metal detector, madali ho, nabibili lang ho rito sa atin yan. Pero yung X-ray machine at saka itong arco na nakikita natin, lahat siya ini-import pa yan Oo. Meron, I don't know pero baka meron din kasi silang mga improvement na ginagawa sa kanilang mga ibang mga properties. I'm not sure, pero posibleng nailipat muna doon for emergency na siguro. Pero meron na silang nailagay na gano'n, yung bagong So nakakahulugan po, X-ray Ms. machines. Twinkle, pati yung dinaanan mismo nitong si Carlos, yung dating walang security, walang detector, walang X-ray, na nakapasok doon sa elevator, nakaakit sa second floor, yun meron na po ngayon. Meron ng security guard na armado. Talagang they made sure na armed na itong mga gwardyang ito. Yan dahil nakita natin. Panoorin nyo maigi, nakita yung natin nanonood ngayon sa atin sa PTV4. Walang armas yung unang nakainkwentro ni Ginoong Carlos. Yes. Kaya ngayon armado talaga. Aside from that, nagsasagawa ngayon ng additional safety and security seminar sa mga empleyado. Importante yun. Dahil itong mga empleyado, isa sa mga nakitang may lapse doon, yung mga empleyado, hindi sila talaga pa well-trained. Marami-rami po yan. 6,000 na mga employees po ito. Ang apektado dyan. Pag kung sakaling Sila po ba lahat ay nag-seminar ngayon? Dahil isa po sa mga requirements yan, seminar. Yan ang ginagawa nila ngayon. Nagsasagawa sila ng seminar para ma-address lahat kung ano man yung emergency na mangyayari. Sana naman walang mangyaring ganon. Pero what about yung isang requirement po na structural engineer na dapat ay magbigay ng approval doon sa setup mismo ng gusali? Mas professional. Kumuha sila ng highly professional structural engineers para makita yung anong tawag dito, yung integrity ng gusali. Kung paano hindi na ulit mauulit itong malungkot na kaganapan. At kinakailangan po nila ng itong certificate inspection. Dahil
alam mo rin yung mga kaibigan, medyo unique ang setup ng mga casino po dahil under po sila mismo ng PESA. ng PESA. Pero ng ang PESA. nagbigay, at this time, ang nagbigay nitong Fire Safety Inspection Certificate ay ang Bureau. BFP. Oo. Bureau of Fire Protection. Na-correct po ba nila yung sprinkler nila, Ms. Twinkle? Meron ng mga ginagawang correction ngayon. Actually, yung second floor, hindi pa talaga gagamitin yun. Walang planong gamitin yun. Hindi na gagamitin yun. So, ang nag-open yung ground floor at saka dun sa ibang floor. Pero definitely, the second floor is already closed. Walang planong gamitin Saan ba ulit nakalagay yun po yung CCTV? yun ang malungkot dahil yung mga operators ng CCTV during that time, nag-evacuate. Umalis sila. Iniwanan Diyos nila. me, oo. Kumbaga, nagpanic. Oo, nagpanic sila. Yeah, pero pwede po ba ang kasama yun sa requirements na huwag nang bumalik yung mga yun? Hindi. Yung CCTV, dapat talaga meron din silang sapat na training. Yes. Kung paano sila, paano sila magre-react kung sakaling may ganito mangyari. Hindi pwedeng basta-basta iwanan nila yung CCTV, kumbaga war room, dahil doon yun ang magiging mata at tenga ng mga magre-respond na authorities. Merong isang CCTV area sa kabilang building, if I'm not mistaken, sa Remington, no? Meron din doon sa mismong Resort World. Doon pala, pwede Yun na lang, i-monitor. Doon lang, kahit hindi ka pumasok doon. Isa na rin dyan na factor, siguro nagpanic talaga sila. Kasi maraming putok nang naririnig ng mga tao. Nakita natin, di ba, naglagay siya ng mga bala doon sa sinunog niya na gaming table. So, nagputukan yun. Akala yun ang inisip ng mga tao na marami itong pumasok na armadong tao sa hotel. Ngayon po nagsimula ng operations nila, gaming operations Kumusta naman po? Nag-start sila nitong June 29, dun kasi nilift ang suspension. Pero actually, hapon na siguro, parang 1 o'clock ang sabi sa amin, nag-open sila. Pero actually, hindi naman yung open na syempre meron pa silang mga aayusin doon. Yes, may lilinisin pa. Siyempre, meron pang stigma yung mga players. No? Kumusta ang monitoring po ninyo? Nakabalik? Dahil alam mo natin, mga kaibigan, malaking revenue po ang nawala po sa PAGCOR. You could just imagine something like 14 million a day. Yes. A day po That's yan. 434 million a month. Yes. Nung huling kausap natin sa Resorts World, dati, nung hindi pa nagaganap ito, mga at least 20,000 daily ang traffic ang tao doon na pumapasok. Pero nung nagbukas ito sila last week, mababa pa, masyadong mababa pa. Siguro wala pang 3,000 yata. Oo. Pero at least meron Siyempre, na 3,000. may takot pa yung mga tao. Okay. Niisip pa nila kung halimbawa ikaw pupunta doon, naku, dito nangyari yung daming namatay, etc. Fresh pa kasi. Fresh pa talaga. Pero mga kaibigan, kumuha tayo ng ilang mga katanungan na magagaling po sa ating press media panel. Narito mga kaibigan si Ginoong Jerry Cornejo. My question now is for Director Derek Carreon ng PIDEA. Ito po ay concerning numbers. You said that 12.6 billion worth of drugs have been confiscated and destroyed. Ano po ba ang total peso amount ng drug trade sa ating bayan po sa Pilipinas? Pangalawa po, if you can answer that, anyway, we just have a figure and I would just like to follow up. Ano po ang total drug trade estimate ng PIDEA sa Pilipinas po in contrast to the 12.6 billion that you have confiscated or eradicated? Yes, sir. Director General La Peña has estimated the illegal drug trade in the Philippines to be at 120 billion, sir. Yes, sir. So you've more or less, per annum po ito, no? Yes, sir. So nabawasan po ng 10% in 1 year. Yes, okay, sir. Pangalawa po, sabi po ng Pangulo at sabi din po ng PIDEA, there are 4 million drug users, illegal drug users in the Philippines. At ang tanong ko lang po is, ano po ang capacity ng mga drug rehabilitation facilities po natin at ano pong ginagawa ng PIDEA para ganun if you can address the situation, 4 million drug users. Palagay na lang po natin 10% niyan ang ma-rehab. Do you have
Ano pong capacity ng mga rehab centers po natin ngayon? The PIDEA itself is not directly involved in rehabilitation, sir. We supervise, we coordinate the efforts through the ICAD or the Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs, of which member agency po dyan ang DOH. And sir, based on the DOH report, there are about 49 rehabilitation facilities nationwide, the biggest of which we mentioned earlier, sir, was established inside Fort Magsaysay in Palayan City, Nueva Ecija, which is of 10,000 bed capacity. Sir, according to Secretary Pauline Jean Ubial of the DOH, only about 1% of the total user population will be needing inpatient treatment and rehabilitation. So that would mean that there are sufficient, if it's at 4 million, and about 1% of that would be like 40,000. Sir, kung i-consolidate po natin lahat ng treatment and rehabilitation facilities, including yung existing sa Palayan, mukhang sufficient po siya. But at the moment, sir, apparently, yung surrendery population natin na 1.3 million, so 1% of that uli, at the moment, kasya naman po yung facilities. A bigger problem would be yung community-based treatment and rehabilitation, sir, which should kick off in all local government units. And sir, this is administered by the DILG and supervised still by the DOH by providing the competent program which should involve not just physical but including psychosocial and spiritual activities. So yun sir yung tinututukan natin ngayon to implement community-based rehabilitation program which encompasses a greater majority of the surrenderers. Thank you, sir. Thank you, sir. Madagdag ko lang po, yung nabitin natin kay Direktore, yung clandestine operations, no? Pero bago yan, ako yung nagtataka, meron pong 302 na mga government employees na kasama po mga nahuli sa drugs. Ano po mga pwesto nito mga government employees na ito? Sir, they occupy both elected and appointed positions. And noteworthy, we have 142 government employees. So in other words, ito yung mga career or plantilla positions. While we have 135 elected officials. 135 occupying mostly, ito po yung nakakalungkot, sir, barangay positions, whether chairman or kagawad. And to think they should be our spearheaders in the grassroots. Kaya nga po, sabi ni Director General La Peña, we are strongly advocating barangay drug clearing kasi kahit saan po galing ang droga, whether smuggled or manufactured, wala pong ibang babagsakan yan kung hindi ang barangay. Because at the end of the day, the fight against illegal drugs will be fought at every doorsteps of the barangays. Eh kung yung barangay official po involved, may problema tayo. And then sir, noteworthy also are 23 uniformed personnel composed of members of the police, the military, uniform service like the jail, Bureau of Jail or Bureau of Fire, may mga nahuhuli, and law enforcers just like us. May kasama rin tayo mga nahuhuli. So, ito yung sinasabi nyo nga sir, na they should be part of the solution rather than being part of the problem. So, katulad din yung nabanggit nyo sir sa Bilibid, bagamat during the course of the implementation of several searches inside the Bilibid, spearheaded by the NBI, and then kami with providing expertise also in terms of our K9, and then nandyan yung SAF, and then now they're mulling the involvement of the Marines. Ang napatunayan po namin for one is, well, while there were reports or intelligence reports indicating na baka may lutuan sa loob. What is clearer to us is vital po sa mga nasa loob na who are identified to be involved in the illegal drug trade. Importante sa kanila sir ang communication equipment and access to Wi-Fi or internet services. Pero kung meron mga lutuan doon sa loob ng Bilibid prisons, parang hindi na categorized as clandestine dahil common knowledge na. Alam na labas-pasok ng yung mga naka-assign doon. Well, ang nakita ho doon more are mga naimbak na nakumpiska na tinatago nila na drugs and of course weapons and other luxury items. But very clear to us is the fact that they call the shots using electronic gadgets and they order guys to retrieve the stash from a remote location outside of the Bilibid and then to bring it to yung mga bibili or to meet up with yung bibili. And then all transactions are done likewise electronically. Kaya malaking bagay po na ma-deprive sila ng access to communication equipment. Because that is vital to them in calling the shots or in perpetuating their illegal business. Not just drugs but all other types of illegal business from within the facility, sir. Mga kaibigan, balikan po natin once again si Mr. Arnel Ignacio. And Mr. Arnel,
Meron po bang plano ang PAGCOR sa muling pagbabalik po rito sa Marawi at Iligan na magdala na po ng mga psychologists, mga medyo makaka-appease ng gusto, lalo na ron sa mga bata na meron pong trauma hanggang sa mga panahong ito. Katulad nung nabanggit ko kanina, communicating with the evacuees ay napaka-importante. So malagay ko, maisasama namin yan dun sa second wave ng aming tulong sa kanila dahil nakapag-allot nga ang aming board ng 30 million. So malamang maisasali natin yan. And idugtong ko lang dun sa being part of the solution, dun sa mga rehabilitation centers, meron tayong partnership with Resorts World na sa December meron tayong bubuksan sa Davao sa Barangay Buhangin ng isa pang malaking rehabilitation center, so that can add to aiding our PIDEA and the drug enforcers sa mga rehabilitation. And we're very, very happy also to tell you na yung mga tao naman din talaga through the office ng CRSD ng PAGCOR, ang dami nagko-contribute ng kanilang mga kaalaman tungkol sa pagre-rehabilitation, no? Tulad ng isang doktora na kaibigan ko, meron siyang nire-recommenda, they're already have a facility in Quezon, acupuncture ang ginagamit, and so far they have very favorable results tungkol dito. And sinulatan na rin namin si Secretary Obiel dito. I'm saying this kasi nakakatuwa dahil ang mga tao actively participating in addressing this problem. And dugtong ko rin, ulitin ko lang na yung PAGCOR naman, lagi namang nandito. Yung pondo, lagi nang nakahanda. Tapos kung ano yung pangangailangan, immediately we can provide funds for it. Paano nyo sinyatel yung inyong mga goods na yun? Para mas madali naman yung sa amin yung logistics, naghanap kami ng mga suppliers na meron namang facilities na warehouses in Cagayan. So mas madali kasi Iligan is about 90 kilometers from Cagayan. So naging mas madali yung pagtransport ng mga hindi na nanggagaling ng Manila. Magaling mga kaibigan ang role ng PAGCOR aside doon sa mismo resources na nanggagaling mismo sa loob ng PAGCOR, conduit mga kaibigan sa ilang mga government agencies. Siguro, Mr. Arnel, i-suggest nyo na rin sa Department of Education o kaya dito sa DepEd, naawa ko sa mga bata na delay na ang kanilang pasok, no? Lalo na yung mga naroon sa Iligan, alam nilang yung iba overflowing ata ang mga enrollees. Kaya hindi ma-accommodate yung ilang mga evacuees doon sa mga eskwelahan doon. We'll communicate with the Department of Education and I'm very, very sure, gagawa nila to ng paraan. In fact, ang dami pa nga rin namin ginagawang eskwelahan all over the country na nagkaroon din ng konting delay sa pag-inaugurate dahil dito sa nangyari ito. As soon as things will be settled, ma-address natin lahat yan. Ms. Twinkle, alam kong iba ang task and role po ninyo, pero hindi kayo sumama rito sa trip nito sa Mindanao. Oo, hindi na tayo nakasama dahil tinutukan natin itong ginagawa sa Resorts World. Gusto ko lang mabanggit na ang PAGCOR mahigpit na pinapatupad itong ating responsible gaming program. No? So, talagang minomonitor natin kung sino yung dapat at hindi dapat pumasok ng mga kasino. Yan ang binabantayan natin ngayon. Bukod doon, yung ang pagbibigay ng full assistance doon sa mga nasawi at nasaktan dito sa Resorts World attack. So, yun ang mga binabantayan natin ngayon, at making sure na naibibigay lahat ng mga kailangan nila. Dahil, syempre, ang PAGCOR, yun ang talagang pinagtutuunan. And although we want to move on, gusto rin natin matiyak na makuha ng mga tao yung mga nararapat na maibigay sa kanila. Ms. Twinkle, i-clarify ko lang po, yung po bang compliance at saka mga requirements na yan dito po sa Resorts World, applicable din po ba ron sa ibang mga... Ay, of course. So, lahat yan. Lahat ng IRs natin or integrated resorts, katulad nga nitong Resorts World, itong City of Dreams, Soler, Okada, lahat yan. Applicable sa kanila yung mga requirements na yan. At
kasama na rin yung ating mga PAGCOR Casino Filipino. Lahat ng property ng PAGCOR ay pinatutupad ang lahat ng requirements na mahigpit na pinatutupad itong mga requirements nito. Kung sakali mang merong makalusot dyan, naku, mananagot kay chairman. Ang isang chairman, CEO ng PAGCOR ang lumipad, nagtungo rito sa Mindanao. Very nice. Saludo po kami. Kasi Kapampangan yan kung gaano kasipag itong board led by the chairman. Yung paglipad nila doon, kinumpletan nila doon sila nag-board meeting sa aeroplano because there were so many decisions that has to be made. So doon sila nag-meeting para pagbaba nila, marami na desisyon na nagawa, sumama-sama sa distribution, both barangays pinuntahan nila at ayun, kaya napaka-importante na hindi lang niya inuutos, talagang siya pumupunta. Noon ngang sinabi niya sa akin na nakita niya medyo nagdalawang isip yung nabasa niya siguro sa mukha ko. Sabi niya, bakit ayaw mo? Gusto mo ako pupunta? So, siyempre pupunta kami. Pero maraming kami talaga natututunan diyan kay Chairman. Dedicated talaga siya para sa ating bayan. Inabutan tayo ng oras. Ang bilis sa ating orasan, mga kaibigan. Converge, ha? Experience better with Converge. And final words na tayo, Director, talagang limited ang ating oras kapag marami tayong substance na kinu-convey sa ating televiewers and listeners sa radio. Thank you very much for this opportunity po on behalf of our Director General Isidro S. La Peña. Mabilisan lang, sir, kung gusto nila magbigay ng impormasyon, gusto ko pong ipamahagi yung ating text hotlines. For smart subscribers, it's 0999-888-7332. For Globe subscribers, 0927-915-0616. And for Sun subscribers, 0925-573-7332. Again, thank you very much, sir, on behalf of our Director General. You're welcome, Director. At ngayon po, mga kaibigan, si Ms. Twinkle Eveless. Yes, maraming salamat sa pagkakataon at sa ngalan din ng aming chairman na si Chairman Andrea Domingo. Tinitiyak po namin na talagang minomonitor po ng PAGCOR ang lahat ng mga kaganapan sa ating mga casino, sa mga IRs, at minomonitor na mahigpit kung sino ang mga hindi dapat pumasok at pinatutupad lahat ng mga kailangan security measures para hindi na po mauulit pa. Maski kailanman, hindi na po dapat maulit itong naganap dito sa Resorts World. At kung sakali naman po kayo ay merong gustong i-report na mga gusto nyong ipaban o kaya, halimbawa, kapamilya ho ninyo o kayo mismo na gusto nyong ipaban ang sarili nyo sa mga kasino, ipagbigay alam nyo lang po sa amin kaagad para po ito ay ma-actionan. And lastly, mga kaibigan, ang taong nagtungo rito sa Mindanao na walang bulletproof, si Mr. Hindi binanggit po. Hindi. Ito naman, talaga, dinadaan ko lang sa biro, pero yung pagkakataon na diretso ka nakakatulong with the financial muscle of PAGCOR, napakalaking bagay sa akin. And sa atin naman mga nanonood at nakikinig, nagpapasalamat ako na nakinig kayo, nanood kayo. Please make the good news exciting news. Kasi alam nyo, sa mga pagkakataon ngayon, hindi na nakakatulong kung tayo magbabakbakan. Pagka kayo nakakita ng kapwa nyo Pilipino, that is good enough a reason for you to hug them and tell them things are okay. Magkampi-kampihan tayo dahil napakalaki po ng ating problema. Kung tayo po ay magbibigay pa ng maliliit na problema, pag pinagsama-sama po yan, lalo masakit sa ulo. Bilang Filipino, kapwa nyo Pilipino, yun na po yung kaisa-isa pinakamalagang rason. Yakapin nyo na lang at magkaisa tayo. Well said sa ating mga guests. Maraming salamat po sa pagdating po ninyo rito sa ating program. Thank you so much. And sa kalapray po, mga kaibigan ng ating media panel, this has been your host, Ray Langit po, sa anumang laban, Kasanggabon Langit.